ko ang aking gamot sa ubo. Alam ko may busy ko kasi na-try ko na to before. Strawberry. Ayan guys, para sa ubo. Ami diarrhea. Hello, good morning. Sarap siya, medyo nakailang ano na ako. Kagabi dalawa, isa ngayon, every 4 hours siya. Okay guys, ayan. Kasakit si Ami diarrhea, kaya ingatan ang ating mga kalusugan para sa ating kabuhayan. Sarap siya. Bye.